Kamusta po kayo mga masugid naming taga-subaybay? Minsan pa kayo po ay nanonood sa programang maghahatin sa inyo sa liwanag ng dalisay na salita ng katotohanan. Ito po ang The Truth. At sa pagkakataong ito, isang panibagong edisyon ang magbibigay sa atin ng kaliwanagan patungkol sa paksang Who are the Chosen People of God? Sino at ano nga ba ang pamantayan ng banal na kasulatan upang ang tao ay maging kabahagi sa pagkatawag ng Diyos? Atin pong samahan ang minamahal na Bishop Ossie sa kanyang pagtalakay sa paksang ito. Ang ating paksa ay Who are the Chosen People of God? Sa Aklat ng Juan, Kabanatang Labing Lima at Talatang Labing Anim, ganito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo hinirang ko at aking kayong inihalal upang kayo magsiyaon at magsipagbunga at upang manatili ang inyong bunga upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Not all people having their own religion are chosen by God. We can read that clearly in the book of Matthew 7:21 to 22. Not all people calling me Lord, Lord shall enter into the kingdom of God. But then the truth remains that he is the one who is choosing people. Ang Panginoon prerogative ng Diyos 'yan. Ang Siya'y humirang at pumili ng mga tao. Ang ating aalamin, what are the basis of God's of election of his people. At bago po natin malaman 'yan, gusto ko pong i-remind kayo sa definition ng term yung elect or chosen is an adjective that came from the Hebrew word bihar. At ang verb I choose, na ang ibig sabihin in particular is used to indicate the divine selection of Israel as His special people that we can read in the Deuteronomy chapter 4 verse 2 and our reference is, Expository Dictionary of Bible Words, page 178. Ang ginamit na salita sa hinirang or elect from the Greek word is eklektos. That is an adjective meaning elect or chosen. That we can read in 1 Peter chapter 2, verse 9. And our reference is Expository Expository Dictionary of Bible Words, page 179. Sa lumang tipan pa lang, ang Diyos humihirang na ng tao, ng mga tao, at ang Israel Nation, ang maliwanag na sinasabi na siyang hinirang ng Diyos. Basahin natin ang sinasabi sa Deuteronomy chapter 7 na sila'y pinili. Deuteronomy chapter 7, Verse 7 up to 8. Hindi kayo inibig ng Panginoon ni pinili kayo nang dahil sa kayo marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng bayan. Kundi dahil sa inibig kayo ng Panginoon at dahil sa kanyang tinupad, ang sumpa na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, ay inilabas kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkaalipin mula sa kamay ni Paraon na hari sa Ehipto. Maliwanag na sinabi ng Diyos na ang Israel, ang bansang Israel, pinili ng Diyos. Yan ay sa lumang tipan. Pero ang batayan ng pagpili ng Diyos ay hindi sapagkat sila'y marami. Mayroong ibang mga pananampalataya, sila daw ay tunay dahil sila ay marami sa bilang. Maling-mali sila diyan. Hindi batayan ng Diyos yung bilang ng pagpili. Pagkat maliwanag ang sinabi ng Panginoon, hindi kayo pinili dahil sa kayo marami sa bilang. Kaya yung nagmamapuri na sila ay marami, malaki ang kongregasyon nila, kaya sila tunay, bagsak agad sila sa pamantayan ng Diyos. Hindi yan ang batayan ng Diyos. Ngayon, ano ang dahilan at ano ang batayan kung bakit ang Israel ay pinili ng Diyos? What is the basis of God in electing the Israel nation as God's chosen people? Mga kapatid, ang dahilan kung bakit ang Israel ay pinili ng Diyos because of the oath he swore to the Israel nations to the progenitors or primogenitors of the Israel nation. Kaya nga ang sabi sa binasa natin, kundi inibig kayo ng Panginoon dahil sa sumpa na kanyang isinumpa o ipinangako sa kanyang mga magulang. Ang batayan pala ng pagpili ng Diyos ng kanyang bayan sa Lumang Tipan dahil ang Diyos ay may pangako sa kanyang mga magulang. Ang ating pong pinag-aaralan ay napakahalaga sapagkat mahirap po na ipagpalagay lamang ang isang bagay ng walang katiyakan. Lalo pagdating sa pananampalataya, dapat tiyak mo. Purihin ng Panginoon. Eh kung yung mga bagay nga dito sa lupa, gusto mo, tiyak mo. Ang deal sa business, gusto mo, tiyak mo. Pag hindi, malulugi ka, matatalo ka. Ngayon, pagdating sa panampalataya, dapat lalo mong tiyak. Bakit? Sapagkat ang nakataya dyan, kaluluwa mo. Maliban na lamang doon sa mga taong walang mahalaga kundi puro pera. May mga taong walang mahalaga kundi popularidad, kapangyarihan. Kaya ang panampalataya, walang kwenta sa kanila. Wala silang interes. Sa pananampalataya, ang interes nila, kapangyarihan, salapi, pakinabang, mga bagay na material, laging yan ang interes nila. Dapat mabago ang isip ng mga tao. Mga kapatid, mahalaga ang pananampalataya sapagkat yan ang magdadala sa atin sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. Ang buhay ng tao sa lupa, pang samantala lang, ano mang tagumpay ang makamtan mo rito, magkamal ka man ng maraming salapi, magwawakas yan. Nasa ayon ng lahat ng kapangyarihan, magwawakas lahat yan. Ang pinakamahalaga, matiyak mo ngayon, nasa lupa ka palang, na ikaw ay mayroong katiyakan sa pananampalataya. Ngayon, mga kapatid, naunawaan natin na yan palang batayan ng Diyos ng pagtawag o ng paghirang ay di dahil sa pangako sa magulang sa lumang tipan. Ngayon, aalamin naman natin ngayon, mga kapatid. Kamustahin natin sa bagong tipan. Paano ang Diyos pumipili? Talaga bang mayroong mga hinirang ang Diyos sa bagong tipan? Meron. Basahin natin ang unang Pedro sa dos talatang 9. Ito ang sabi ng salita ng Diyos. Dadapat kay isang lahing hirang isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Maliwanag sa talatang ito, sabi ng salita ng Diyos, mga kapatid, na ang Diyos pala ay pumipili o humihirang maging sa bagong tipan. At mababasa pa rin natin 'yan sa aklat ng 1 sa 15, 16, You have not chosen me, but I have chosen you. Sa Greek word ang ginamit ay eklesia. Originally seems to have been derived from ekaleo to call out. The term eklesia denotes the New Testament community of the redeemed that we can read in the hebrew key hebrew greek key study bible page 1830 ano naman ngayon ang batayan what is the basis of god in choosing of the church according to the new testament ano ang batayan ng dios ng kaniyang paghirang kung sa lumang tipan ang Diyos ay humihirang dahil sa pangakong ipinangako sa mga magulang, paano naman sa bagong tipan? Tingnan natin ang sinasabi sa Romans 11, chapter 11, verse 5. Gayon din nga sa panahong itong kasalukuyan, ay may isang nalalabi ayon sa pagkahirang ng biyaya. Ang sabi ng salita ng Diyos, ang paghirang ng Diyos ngayon sa bagong tipan ang batayan biyaya. Hindi sapagkat ikaw ay lahi ng Israel. Sa bagong tipan hindi election of God by grace. Ano ba pagka grace? From the word charis. That is a Greek word. Meaning grace or mercy. Pag sinabing grace, you have not passed the requirements or qualification, but God considered you. Ano ang sabi sa aklat ng Hebreo o sa aklat ng Roma, kabanatang 9, talatang 15? Sapagkat sinasabi niya kay Moises, Ako'y maaawa sa aking kinaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kaya nga, hindi sa may-ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa. Kumbaga mga kapatid sa estudyante, hindi ka pasado eh, 74 ka lang eh, bagsa ka. Ngayon, naawa ang teacher, ginawa kang 75. Kaya ang tawag sa iyo, pasang-awa. Kung hindi naawa, ang teacher, bagsa ka. Hindi ka nakapase. Yung grade mo, hindi umabot. Mga kapatid, ang pagpili ng Diyos sa bagong tipan ay dahil sa kanyang biyaya at awa. Sa Diyos na nahabag. Sapagkat kung hindi tayo kinahabagan ng Diyos, wala tayo sa lahi ng Israel. Mga hintil tayo kagaya ba naman niyang mga sinulata ni Pablo sa kanyang epistola? Mga hintil na mga bansayan, gaya ng Roma. O ay kung batayan bata ni eh, sa magulang, hindi sila papasa. Pero, dahil nga, ang paghirang ng Diyos ay biyaya, nakasama o naging kabahagi sila doon sa biyaya ng Diyos. The basis of God's choosing of the church is according to the election of grace. Maaari namang sabihin ng iba, eh kami rin mayroong grace. Sabihin din ng isa, kami mayroong grace. At maraming pwedeng magsabi sila mayroong grace na tinanggap. But how can you prove? To claim, to claim is one thing, But to prove your claim is another thing. Maaring naangkin mo yan, pero ano ang patunay mo na mayroong ka talagang tinanggap na biyaya? Ngayon, kailangan niya ng patunayan ng mga kalipunan, ng pananampalataya. Huwag nilang ipagpapalagay na kung sila'y nagbabasa na ng Bible, na kung sila'y umaawitan ng gospel song, maganda yan na kung sila mga kapatid ay wari mayroon ng mga iba't ibang mga activity, religious activity, ay hinirang na nga sila. Ang sabi ng salita ng Diyos, yung mga hinirang ng Diyos, tumanggap ng biyaya. Kung ating tatanungin si Apostol Pablo, halimbawa, ang mga taga-Roma ba ay hinirang ng Diyos? yung kanyang sinulatan, hinirang sila. Pinili sila. Paano nangyari yun na sila'y pinili o hinirang? Basahin natin ang patotoo ng Apostol Pablo ng kanyang sulatin. Ang kanyang sulat sa Roma, Kabanatang Isa, Talatang Sais. Na sa pamamagitan niya'y tinanggap namin ang biyaya at pagka apostol sa pagtalima ng pananampalataya sa lahat ng mga bansa dahil sa kanyang pangalan. Sa mga ito kayo naman ay tinawag kay Heso Kristo. Sa pamamagitan niya ni Heso Kristo, tinanggap namin. Sino yung namin? Lahat ba nang nangangaral? Lahat ba na nagbabasa ng Bible? Lahat ba na nagtuturo ng reliyon? Hindi, Mayroon mga particular na tao rito. That is personal pronoun, namin. First person. O, oh, mga kapatid, namin. Plural. Ano ang sabi ni Pablo? Sino yung namin? Sila na tumanggap ng biyaya at pagka-apostol. To God be the Glory. Hindi niya sinasali dito yung hindi tumanggap ng pagka -apostol. Nang tanggapin namin yung biyaya at pagka-apostol, doon kayo tinawag kay Jesus Tinanggap namin. Mayroon silang tinanggap. Tumanggap sila ng biyaya. Yung biyaya na kaloob ng Diyos, yung biyaya ng pagkatawag. Dahil yung pag hindi ka ibinoboto ng tao. Ang pag hindi mo binabayaran. Hindi ka gaya sa history. Mga kapatid, na maging sa history, basahin niyo ang church history, na maging ang pagkapapa, ipinagbibili at may bumibili. Ang tawag diyan, simony. Walang apostol na ipinagbili yung kanyang katungkulan. Iba naman yung kay Judas. Baka sabihin, pinagbili. Hindi pinagbili. Si Kristo ang kanyang ipinagbili. Hindi yung kanyang katungkulan. Kaya mga kapatid, yung practice na ipagbili ang katungkulan, hindi gawain ng mga tunay na leader ng Diyos yan. Kaloob ng Diyos yan. O, kaya pagbabasahin natin yan chapter 8, diyan nagsimula kay Simon. Bakit? Gusto niyang magpatong din ng kamay para tumanggap ng Espiritu Santo yung papatungan ng kamay niya. Kagaya ni na Pedro. Anong sabi ni Pedro sa kanya? Mga kapatid, sino siya ni Pedro? Huwag mong isipin na yung kaloob ng Diyos mabibili ng pera. Pero yan ang ginawa, mga kapatid, sa history. Ipinagbili ang katungkulan, pinakamataas ng katungkulan na hindi ginawa ng mga tunay na apostol ng mga tunin na leader ng Diyos yan. Ngayon, eto mga kapatid. Kaya dito makikita natin, tumanggap ng biyaya at pagkaapostol. The apostleship is the very bedrock, the very foundation of the election of the church. Pag walang tinanggap na pagkaapostol, itong mga leader ng Diyos, saan mo ibabatay ang pagkatawag mo ay ang nangaral sa iyo hindi tinawag, hindi inihalal. Sapagkat sila'y tinawag sa pagkapustol na sabi ngayon ni Pablo sa pagkatawag na itinawag sa amin, doon kayo tinawag kay Hesus Kristo. Ay maraming mga iba't ibang katungkulang sinasabi sila sa iba't ibang reliyon nila. Siya sa atin nila. Yan ba biyaya ng Diyos? Anong tinanggap nila? Biyaya at pagka-apostol. Yes. Hindi ko na po iisa-isahin yung mga inaangkin nila. Ang akin na lamang isasuggest sa kanila, siya sa atin nila, imumungkahi ko sa kanila kung nasa Bible yung sinasabi nila. Eh may nagsasabi naman, ang aming apostol, si Pedro, siya ang pinagtayuan ng iglesia. Wala kang batayan niyan. Mga kapatid, ang pinagtayuan ng iglesia, si Kristo. Si Kristo mismo nagsasabi. Si Kristo ang batong panulok. O, basahin natin. Eh mabuti, at least kung si Pedro man, baka sakaling paniwalaan pa natin eh. Pero ano ba ang sabi ng Bible? Ito po, babasahin natin ang sinasabi sa unang Pedro sa kanyang epistula sa chapter 2. Basahin natin ang sinasabi sa verse 6 sapagkat ito ang dilalaman ng kasulatan. Narito, aking inilalagay sa siyon ang isang batong panulok. Pangulo, hirang mahalaga ang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahiya. Sa inyong nangananampalataya, siya'y mahalaga. Dadapat sa hindi na ang batong itinakwil ng tayo ng bahay. Siyang naging pangulo sa panulok. Itinakwil nila si Kristo, ang kinuha nila yung iba. Sino po may sulat niyan? si Pedro. Apostol, hindi niya inangkin siya ang batong panulok. Hindi niya inangkin sa kanya natayo. O, kamustahin naman natin si Pablo. Ito, two prominent apostles. Kanino po itinayo ang iglesia? Dito sinasabi sa aklat ng unang kurinto sa kabanatang 3 talatan gis, ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin na tulad sa matalinong tagapagtayo, ay inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabo nito. Ngunit, ingatan ng bawat tao kung paano ang pagtatayo niya sa ibabo nito. Sapagkat sino man ay hindi makapagdalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na na ito'y Si Kristo Jesus. Yeah. Sino ang pinagkasaligan ng iglesia? Si Kristo. Kaya nga sabi ni Kristo, I will build my church and upon this rock the gate of hell shall not prevail against it. Kaya ito mga kapatid, makikita natin yang ngayong mga apostol, Tinawag ni Kristo, binigyan ng kaloob, ipinangaral ang Ebanghelyo. At doon, sa kanilang pagkaapustol na itinawag ni Kristo, doon kayo tinawag. Pag ang nagdala ng pangangaral ay tinawag, yung pinangaralan, tinawag. Pag ang nagdala ng pangangaral, hindi tinawag, yung pinangaralan, hindi rin tinawag. Eh kailan natin malalaman ngayon, tinawag nga siya, tumanggap siya ng kaloob ng pagka-apostol. Purihin ng Panginoon. Kaya huwag kung ano-ano ang sasabihin nila. They must stick to the Bible. They must stick to the Word of God. Purihin ng Panginoon. ay eh, kung sasabihin pa nila, eh si ganito yung aming... Okay, sana nga yun kung totoo yun. Halimbawa, may nagsasabi, ang aming leader si Pedro, o di dapat ang paniwala may kay Pedro. Halimbawa, si Pedro ba nagpakilala? Papa siya. Anong pakilala niya? Apostol. Ito, naka-live streaming to. Okay to. Ipapalabas pa natin to sa live TV. Hindi siya nagpakilala ng papa siya. Never. Huwag nilang babaguyan ng Bible. Dadaanin nila sa pila-pila sa Pareho din yun. No! Hindi lang iba yung meaning. Iba, hindi lang iba yung spelling. Iba meaning. Apostle is from the Greek word apostolos, meaning sent one. On one sent forth by God. While Papa is a Latin word, meaning Father. Pareho ba? Sige. Pareho ba yan? Hindi pareho yan. Ngayon, kung talagang yan ang leader na sinasabi nila, pareho sila, dapat yung pananampalataya ni Pedro at pananampalataya nyo, pareho. Pareho. O eto, halimbawa, mga kapatid, si Pedro ba tinanggap yung mga pagsamba? Yung mga pagluhod? Eh sila, ang pinaluluhod, mga imahin eh. Mga bato at kahoy. Si Pedro, personal. Sinambasan, niluhuran siya. Hindi niya tinanggap yan. Kaya kung parehong paniniwala nila, dapat pareho ang attitude nila. Pareho sana ang, panini ang ginagawa nila. O e, eh, natin. Roma, Kabanatan Jis. Babasa-basa sila ng Bible. Iniiba nila ang Bible. Mga kapatid, kunwari, Bible ang hawak. Oto, Roma, Kabanatan Gis, talatang uh, sa gawa, talatang 25. Itutuloy natin sa 26. Ano ang sabi ng salita ng Diyos? At nangyari, na pagpasok ni Pedro, ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Dadapat itindig siya ni Pedro na sinasabi, magtindig ka, ako man ay tao rin. Et itong sinasamba ngayon at niluluhuran eh, hindi si Pedro ang aktwal eh. Mga bato at kahoy, kaya kung nabubuhay si Pedro, siguro kakalabitin sila ni Pedro, hoy, anong ginagawa mo? Baka tapikin sila ni Pedro, hoy, bakit siya ka Ako mismo, sinamba, ako mismo, pinagtarapa, pinagpatirapaan, eh, sinabi, si Pedro yan, si ganito yan, si Pablo yan, o paniwala naman tayo. Mali naman natin. Pero ang check natin, hindi. Bakit? Bato at kaho yun. Gawa na kami ng tao yan. Si Pedro mismo, aktual, hindi niya tinolerate anong ginawa ni Pedro, mga kapatid. Itinindig si Cornelio, magtindig ka, ako man ay tao rin. Oh, kung inaangkin nila magkaparaw sila ni Pedro, bakit ibang ginagawa nila? Ibang ginagawa ni Pedro. Ibang sila sabi ni Pedro, ibang sila sabi nila. Ano yan? Pagkaangkin namin yan. Mga kapatid, ngayon ito, mga minamahal, ang batayan ng paghirang ng Diyos sa bagong tipan, kung dyan ay mayroong tinawag sa pagka-apostol. At yan ang nakakalungkot sa maraming reliyon, ipinipresyum nila, ipinipresyum nila, ipinagpapalagi nila na sila raw ay tunay, sila raw ay hinirang. Ang paghirang ng Diyos, ang paghahanal ng Diyos ay sa kanyang pagkahirang sa kanyang apostol. Sa unang bahagi ng paksang ito ay ipinaliwanag ng minamahal na Bishop Osi na ang batayan ng pagkatawag ng Diyos ay biyayang mula sa kanya at kahalalan ng kanyang sinugo. Sa pagpapatuloy ng talakayang ito ay abangan niyo po ang ikalawang bahagi ng paksang ito sa susunod na edisyon ng programang The Truth. Ako po ang inyong nakasama si Sir Shardine Daslate. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.